Unboxing of iPhone 15 Pro Max. Nabili ko to noong November 19, 2023. So mag-unboxing tayo nito, ha. Tingnan natin kung ano ang nasa laman ng iPhone 15 Pro Max. Pro Max. So, tingnan natin. Sa iPhone 15 Pro Max, ito ang ating nakikita. Malaki siya. Malaki. At mayroon siyang kasama. Ano ba meron dito? Sticker. At mayroon kasamang pin. Meron din kasama siyang cord. Type cord. Wala ata ako nitong pang ano, paano ko ito may charge. Naku po. Yun lang.